Hey guys, ready na ba kayong makita ang resulta ng ating dugot pawis? Tara na! Konting background story muna tayo before we start. So, both of my parents died already and I live alone in our house. So, yung dad ko namatay siya during construction nitong bahay namin and doon siya na-diagnose ng cancer. So, instead na ipagpatuloy sa pagpapagawa ng bahay, napunta yung budget sa medications and hospitalizations niya. And yung mom ko naman, well, growing up, single parent siya and may sakit siya sa puso. So, ang priority namin is yung education ko and yung mga meds niya and of course yung mga check-up niya sa mga hospitals. And yung mom ko po, nawala na siya noong 2015 due to hemorrhage dahil sa stroke po. Since quarantine, naisip ko, bakit kaya hindi ko gawin yung room renovation dito sa kwarto ng parents ko? Since dito na naman ako natutulog, kaka-upload ko ng vlogs, so nagka-idea ako. And ang ginamit ko po dito sa lahat ng binili ko is sarili ko pong pera. So yun po yung ipon ko from nung may pasok pa po ako sa school. And lahat po sila nabili ko lang online. Advance po, pagpasensyahan nyo na po yung itsura ko sa vid kasi sobrang pagod na po ako nito all throughout. Ilang months ko po ito pinagpuyatan, pinagpawisan. Sana it can make both of my parents proud of me. So for this video, samahan nyo ako sa journey ko kung paano ko nabago ang itsura ng kwarto na to. So are you all ready? Let's go! Okay guys, so ito yung kwarto na i-renovate natin. So papakita ko sa inyo. So ayan, medyo hindi pa talaga siya tapos. Actually, wala pa siyang paint. Kahit saan, and normal lang yung ceiling. Ayan, try natin transform. Dumating na dito yung orders ko from Shopee. Pakita ko sa inyo. Brick wall natin. And then wallpaper. And yung for the bed. Actually, I'm still waiting for yung curtain and curtain rods. And dadating daw siya today. We're about to start na yung renovation. Next renovation. Pero, ayun. Hope you will watch it guys. So, see. Nasira yung laptop ko during quarantine and nabura lahat ng files ko. So yung ginamit ko is yung natirang footage na lang. Okay, so almost done ako sa first wall as you can see. And sobrang hirap niya. Medyo kailangan ng patience sa pagkakabit ng wallpaper. So kung makita nyo, sobrang smooth naman dito. Pero sa part na to, nagka-bubbles. Hindi ko alam kung bakit. Kahit tinaray ko naman siyang ipulido ng gawa, medyo mahirap na talaga magkabit. And meron pa tayong 3 corners. And ayan pa. So try ko na ito tapusin guys. Tapos ko na yung first wall natin, yung accent wall. Nakabit ko na lahat ng brick wall. And guys, may trick ako sa inyo since kung makikita nyo, diba? Parang dire-diretso siya, isa lang siyang pattern. Actually, dahil ginipit ko siya, tingnan nyo, may mga spaces na malalaki. So, ang ginawa ko, nag-paint ako ng white. Dito na paint. Tapos tingnan nyo, pag sa malayo, hindi na siya halata. Diba? Nice hack. So ngayon, ang problema ko na lang is yung dulong part. So, eto. Nakauwi ko lang ng bahay. Ito nabili natin. So, mayroon tayong paint na white para sa ceiling. And ito, binuksan ko na siya. So, brown. Para dun sa door. Kasi, tanong ko kay kuya kung anong pinakamalapit dito na color. Ito daw yun. So, tatry natin. And wala akong idea kung paano mag-paint. And ito, leftover lang na from last time na nag-paint dito sa bahay. So, tatry natin kung paano. Okay. Ba't sobrang tigas nito? Ayaw. Okay, so epic fail po. Ang pangit ng paintbrush. Okay, so guys, balik ako. Hanap lang ako ng kapalit na to.
Okay guys, time check, hapon na ngayon and tapos ko na to i-paint. Pero hindi ako satisfied, so baka i-repaint ko. Kung makikita nyo, magkaiba sila ng kulay. Sabi kasi ni Kuya pareho daw, pero hindi naman, pero hayaan ko na lang. Sayang naman din kasi yung paint. Hi! So, kaka-start ko pa lang paint ng ceiling. Yan naman. Ang hirap pala. Ilang araw ko na itong ginagawa itong room renovation na to. Medyo pasuko na ako, kunting-kunti na lang. Hindi pala siya ganun kadali gawin, guys. Pagod na din ako. Anyways, wala akong choice. Kailangan ko tapusin. Paalam. Isang tip pala guys, kapag magpipintura kayo, magsuot kayo ng lumang damit. Yung ayos lang malagyan ng pintura. Sa sobrang excited ko, nauna ko gawin yung pader bago yung ceiling at maling desisyon yun. Kaya ngayon maglalagay tayo ng tape sa wallpaper para hindi ito mapinturahan. Next natin tatanggal din is ito. Yung sa curtain rods kasi papalitan ko. And gagamitin natin is yung screwdriver na parang minus sign. Pag pa-left, pa-loose. And kapag pa-right, pa-tight. Righty-tighty, lefty-loosey. So I learned that from Slater Young. Check nyo yung vlog niya. So yun yung follow natin ngayon. For this day, mag-drill tayo ng for the curtain rods. So nakahiram ako ng drill sa ito. First time ko na dito gagamitin and tinuruan din niya ako. So first is, kuha kayo nito, yung parang pang-drill mismo, and then kuha kayo tox yata yung tawag dito. So ito yung pag-i-insertan ng screw. And then kuhanin nyo kung anong mag-fit na size. So fit naman siya. So ito yung gagamitin natin. Para gamitin yung drill, so i-insert nyo dito. Tapos iikot to. Makikita nyo, parang kinagat na siya sa loob. So hindi na siya mag-move. And then para higpitan, use this one. Okay. So tatry natin. Try ko muna siya isaksak. And we're ready to go. Try natin. Kakauwi ko lang galing sa paint center and bumili na ako ng ito yung fur cutting. Ito yung tamang brush na fur cutting kasi mas maliit siya and mas malinis yung finish pag ito yung ginamit. So nag-try ako magkabit ng wallpaper and bumabakat yung white na paint. So ang ginawa ko ngayon, bumili ako ng gray para tatry ko patungan. Tapos let's see if kita pa ba siya sa wallpaper. So huwag niyo ako gagayahin dahil extra gastos lang siya. And sayang naman. So for ngayon, ito din, tatry ko to lahat patungan. So napinturahan ko na tong part na to ng gray. Try natin gumamit ng parang scrap lang na wallpaper. Tatry natin siya i-cover kung bakat pa ba yung paint. Next, okay guys, problem solved. Hindi siya masyado halata.
update, naubusan po ako ng wallpaper and kinulang ako sa part na to. Pati yun. Magpapadeliver muna ako sa Shopee and tingnan natin kung kailan siya dadating. So mukhang postpone ulit yung vlog. Ilang times na ito na-postpone pero sana matapos na. Konti na lang. For this part of the renovation guys, ayoko na siya i-YouTube kasi pag ako yung gumawa baka mamatay ako. Si Kuya Lito kasi sanay na siya and marunong siya dahil nag-aral siya kung paano gumawa ng ilaw. And all throughout these years, kapag may nasira dito sa bahay, siya yung tinatawagan ko para mag-ayos. So, ang payo ko sa inyo, if magdi-deal kayo with electricity, be safe, hire a professional. Hey guys, ready na ba kayong makita ang resulta ng ating dugot pawis? Tara na! You should have seen the way that you bloomed. I think I saw your face in the moon. I promise I'll be with you as soon as I find a way up. Yeah. 'Cause you're farther than a kiss on the phone. There's things about you I'll never know. I hope that one day we'll be in love when you're not far away. You really make me wanna fly, cross my heart and hope to die. Lonely, you're the reason why I can feel those butterflies when I go to sleep at night. When I go to sleep at night. Lonely, you're the reason why I can feel those butterflies when I go to sleep at night. When I go to sleep at night. And that's all for this video guys. So kung may plano ka din mag-renovate kagaya ng ginawa ko, abangan mo ang part 2 ng vlog na ito. Dahil sa room tour ko, ipapakita ko kung saan ko nabili lahat ng ginamit ko. Ready ka na ba? So don't forget to like, share, and subscribe. This is me, James. Bye-bye! Down, yeah. I've been feeling so down, yeah. Can you tell me why? I'm down.